Alam niyo kung minsan kaya tayo nagkakamali, kaya tayo nagiging kriminal dahil hindi natin alam ang batas. Kung minsan alam natin ang batas, sinusuway pa natin yun. Okay? At bibigyan ko muna kayo ng isang awitin habang tayo ay naglilibang. Mamaya ay babatiin ko yung mga nagte-text sa atin ng good morning, good afternoon, good evening, good night, kain tayo, merienda tayo. Ay nako, maraming salamat sa mga hindi nakakalimot. Ito muna ang isang awitin. Ako nahalikan, marami pang labing matitikman, kay rami ng napusuan, di na mabilang kung ilan, ngunit ganon pa ikaw pa rin. Ikaw pa rin ang siyang pangarap. Di ko man lang alam pangalan mo, ako'y iyong iniitian at magmula noon ang laging nasa isip ko'y ikaw pa rin. La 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 la. Pangalan mo hindi ko alam, ngunit saan ka man. Ngayon, bukas, kailan man. Ngayon, bukas, kailan man ikaw pa rin. Okay, mga kaibigan, patuloy na tayo sa ating palatuntunan tulad ng aking nasabi ay bigyan daan muna itong mga ilang text natin dito o pasasalamat po sa mga bumabati sa atin umagang tanghali, gabi, Lunes hanggang Linggo. Hindi sila nakakalimot. Magandang tanghali kay Linases at kay Sampaguita at kay Lori Parsan at kay Paskidit, kay Diego ng Bulinaw, kay Irene Makaraeg, kay Rose Katabay, kay Lindon Palisok, at kay Gemaline. Magandang hapon sa iyo, Gemaline. At siyempre, ayun. Ito pa ang isa si Karen J. ng La Union, Beli Reyes ng Bugalyon, at magandang tanghali din kay Lindon Palisok, ayan, Mahmar, ng Basista Pangasinan, Christine Garcia, kay Libre the Queen, at siyempre, magandang tanghali din kay, sandali
naulit eh. Dami nilang text kay Vivian ng La Union. At ganun din kay Ella ng Naglian. Uy, ganun ba? Bakit ang dami? Okay. Si Claire Caras ng Anda, Pangasinan. Okay? Ito muna ang isang awitin para sa inyo. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundo? Ginagawan ang buhay ay sadyang ganyan. Suliran, di mapigilan. Itanay mo lang sa iyong puso. Kaya mo yan. Pagkabigo tayo na sumulo sa isip. Kapalaran, ika'y hindi tatalikuran. Ang ating mahal siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa, hindi lang ikaw ang lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan. Kaya mo yan. Pagkabigo tayo na sumulo sa isipan. Okay, mga kaibigan, gusto ko munang introduce sa inyo ang ating po namang guest lawyer sa hapong ito. Kahapon po siya napakilala. Buti na lang, hindi dinumog dito. Okay.